Dali, mga kaibigan. Good side, NXP Predator, Area 51, Red Side naman ng New Era, Zach. Para sa Kaja, Andre, for the chicks dito, for the Joehead, Ares, para sa Masha, and Matt, for the Kimi. At sabi lang banda naman dito, mga kaibigan, NXP Predator, Area 51, Senorito Disney for a Claude, Aw, si Storm Kalawan for PNK, Raven for Grock, Sumpak Wangdu for Freya, at Tamtam Cutie for... na Farsa. Farsa. Oh, so goods talaga yan, mga kaibigan. Ang ginagawa dito ng New Era is to cut the lanes and to get the jungles dito ng next play Predator. Pero oops, sa bottom lane, Freya, laban sa... Oh, binapakitaan ka! So ikaw na mag-isip mamaya kung sino yung pipiliin mong hero. Pero Masha, maganda ang pinapakitang laban dito. And ito na... At tinatry nilang pagkuha. And nag-up pa nga si ano... Nag-up si Claude dito. Level 2 pa lang siya. Na-cancel yung pagkuha nila ng blue buff. So automatically, sa ano mapupunta yun kay Mats. So, sigurado level 4 pa. May red buff pa siya. So lahat, halos lahat inaibibigay dito. So as early as now, masasabi ko nagiging effective yung 1-3-1 setup ng New Era. Mm-hmm, tama ka dyan, Kuya Irv. And for this, medyo na-challenge siya nga Area 51. Tingnan lang natin. Ito na, tamang rotation lang din naman dito for Area 51. Zach, kakitaan na sabay dash out pa alis. Medyo wala pang hindi pa big deal mga besties, pero level 5 na dito si Kimi. Yan ang maganda dito. Nakaka-early na siya. So level 2 lang yung Grock, so automatically mababurst doon at mababurst doon nila yan. And possible kumuha muna sila ng isang objective sa bottom lane para at least pag pag lumabas yung turtle, pwede pa nilang kuhanin, 'di ba? Or pagkataas ng bottom lane, diretso sila ng mid lane kasi magmi-mirror at magmi-mirror yung NXP diyan eh. Kung kukuha nila yung bottom lane, kukuha din nila yung top lane. Ito, top trip dito sa Shoutcaster. Ay, shoutcaster. Kay Ryan Cram. Ayan. Shoutout sa'yo, Ryan Cram. Top trip nga yung comment mo. Sabi niya, porke daw nanalo yung NXP, yung hina ko na daw mag... Ano? Porke nanalo yung NXP solid, hina mo na mag Shoutcast. Siyempre, wala pa naman maganda nangyayari. Cast mo kaya yung 0-0 yung score, di ba? Awit naman sa inyo. Anong gusto niyo ba yung cast natin dyan? 0-0 pa lang naman. Relax lang. Huwag kayong matin. Chillings lang. Like a feelings lang. Di ba? Paanong bias yun? Nanalo nga yung ano eh. Uy, nanalo yung NXP Predator solid eh. Di ba? Alam namang i-cheer namin yung FNS Empress ng... Ayun, dali. Alam namang i-highlight natin yung finesse kanina kung wala namang... magandang na ano, mga setup na maganda or nagawang engagement, diba? So, relax lang kayo dyan. Full fall down dito, mga kaibigan. 2-for-nothing ang nangyari. New Era having sinisecure pa rin nila eh. Para sa akin, naorasan na nila yung blue buff dito. And the turtle naman is already up. So, pwedeng kuhanin ng tropa ng New Era. Kasi isipin mo, objectives nila is Masha. Tapos, samahan mo pa ng Kimi. So, matik yun for them na makakuha sila ng mas maaga. Pero, Zach, level 4. Naku po, na-secure agad yung turtle. Possible, the middle lane is already ma-secure dito. Pero, nakukuwanan pa nga. And, syempre, then nakuha pa rin dito ni Claude. Mahusay pa rin talaga mag-retry. Retry is the key. Tama ka dyan. And, for this, mga kaibigan, 2-0 ang lamang dito. New Era has the lead. Pero, ito na, pinasok sila dito. Naku po, Blazing Do It din. Naku, dali. Si Zaki yata, mabamatay. Ayun, nadali. Tunay na patay for that 2A gold. Wait, that's gonna be the first kill ng Area 51 dito. Naku. And now, the end is near. Talaga namang the end is near para sa NXP Predator Area 51 kasi dalawa na yung nabasag sa bottom lane. So, medyo delikado na yun yung nangyayari dito. So, for the early stage, New Era... 4 na minuto pa lang naman, pero 2,000 na or 3,000 na yung magiging kalamangan nila. Mabilis yun. Pero syempre, may ano pa rin naman eh. May Claude pa rin. So, pagka hindi siya nauubusan ng mga jungle, kaya niya pang sumabay. Kaso ngayon, ubos eh. So, parang saan, mananansense yung pagkuha niya ng jungle emblem na every single time na magre-retra siya is may 50 gold siya. So, kailangan lang masecure niya ng maigi yung mga jungles niya. Pero Masha lumalaban direct. Tingnan natin. Mukhang nag-aano pa. Nag super saiyan trip pa to si Masha, pero sigurado mababasag to. Level 10 na, level 5 lang yung Grock. Naku po, OMG, mukha may mahila. Nagdadalawang isip pa pa. Nakita mo doon. Naku po, medyo masakit yung damage dito. Blazing 2 para sa'yo. And, eto na nga.
Another one. Hindi. Sumpa ko ang dito mga kaibigan. Disengage naman. 3-3 ang score. Eto, nagpatas lang sila mga besties pagdating sa patayan. Kasong problema sa mga tiro. Tawad ako si PNK. Ayun, namatay kaagad dito. Pero pagdating sa objective tower, ang laki lang kalamangan ng New Era. Apat kaagad ang nakukuha nila dito compared sa NX Predator 50, Area 51 na wala pang nakukuha mga besties. Give, to give you a quick recap mga bestie wap, ang points pa lang ng New Era 7. Ang Area 51, 4 ata, mga ganun. So, pag na-2-0 to ng Area 51, magtatay sila. So, like, parang crucial pa to para sa dalawang team na to mga bestie wap. Kaya kailangan mga habol sila for the top 6 lang naman ang kailangan nilang ipilit dito, top 6 lang. So, 8 teams lang sila. So, dalawa lang malalaglag mga besties para sa ating playoff. So, first crew, tama ako dyan. Pero eto na nga, mga kaibigan. Tignan natin kung ano pa yung pwedeng gawin. Ang laki na kasi ng ano, inanggap eh, sa level. Sobrang laki na para dun sa Kimi. So, automatically, mapapatay. Pero yung clash kanina sa middle, medyo nalito si ano dun eh. Si Kaja kung sino yung ipipick off niya. Yun. Nagkaroon pa siya ng confusion kung ano nga ba ipaprioritize. Pero yung Masha dun sa top lane, gumagawa na naman ng pangalawang objective, which is the second turret dun sa top. So, tiga mo naman yung malimats. Kahit si Grok masasaktan o Rocket, hindi tumama. Talaga namang malulupit ang flexes nito. Ma-itsaka lang dun yan. Ma-itsaka dyan ni Chix. Pag na-itsaka dyan ni Chix, talagang wasak. Mga kaibigan, so middle lane, ubos na ang first and second turret ng top lane, middle lane and bottom lane. Panghuling ano na lang, panghuling torre na lang ang kanilang dinedefend dito. Next may Predator, Area 51, medyo nahihirapan, 6k gold lead sa kalabangan natin ngayon, 6 na minuto pa lang. Medyo mababa yung kills, pero nakita mo yung damage ni Mats, nasaktan medyo yung Freya. Aray ko po, naku po, panastan na naman din dito si Andre, mga kaibigan. Tier 3 tower, mababasag na rin yata, ayun. Successfully destroyed, pero uy, nice wild charge, pero flicker out kaagad, mga best wap. Eto, napasok si Freya, talon lang sa hangin, walang tinamaan, my friend. Pero si Jector, aray, si Storm kalaban patay with that PNK, another one, laban pa rin yata, mga besties. This gonna be a good fight, 5 against 4, laban pa. Nice divine judgment, patay with a double kill para kay Mats. Naku po, grabe naman ang laban na yun. And by the way, for this fight, New Era is really doing it. NXP Predator Area 51 naman, wala pang nababasag. Top tier 3 tower, ganun din, naku po. Actually, antagal nga nung antagal nung clash sa bottom lane, pero late na dumating yung Claude. So, parang para sa akin, mas siguro kung nag-focus siya dun sa bottom lane para ma-blazing do it yun, mas magiging okay lang. Pero okay lang naman yung nangyayari dito ngayon sa Area 51, pero medyo nagiging maganda ang pangyayari din sa New Era. So, para dito, onting error lang, pwedeng makabawi din naman, pero na-ejector yung aso. Wala nang aso dito si PNK, pero mga kaibigan, buhay pa rin yung lima sa tropa ng NXP Predator. Pero isipin mo, 7 minutes pa lang. 7 minutes pa lang, ubos na talaga. So, naging effective yung pagkuha nila ng Kimi, na objectives, and the Masha, na talaga naman kahit sinong tumapat, talagang papahirapan niya. So, good pick coming from New Era dito. Mausay. Tama ka dyan, mga kaibigan. Maganda ang dito. Ay, by the way, shoutout nga pala kay Keanu at saka kay Sheila Grace Magallanes de los Santos Torquator. Ayan, shoutout sa'yo. Ayun. Joke lang, syempre. Shoutout kay KitKat. Ayan. Pati pala dito ay Lady Yurika. Naku po. Ay! Kay Lady Chikawa. Chika. Lady Yurika, kamusta ka na? May naalala ko. May naalala ko. Pero kalimutan na lang natin yun kasi may mga bagay na dapat inaalaala na lang at hindi na binabalikan. Pero eto na nga mga kaibigan, papunta na ang mga minions. So, paano i-defend? Basic lang yan, basing do it lang yun. Pero level 50 na si Mas. Tignan mo naman yung damage sa Claude tsaka doon sa Grok. Nakapag-flicker out na lahat mga kaibigan. Nakagat ng asong, nyak, pero aalis dito si Mas. Tower lock lang si Masha. Aalis dito, tatapusin ang laban para sa New Era. Grabe mga kaibigan, New Era will take that game number 1. Tignan natin mga best.